Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padawan. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Nika at sa bagyong si Ophel na inaasahan po itong papasok sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas ng early morning. At ito po ay sa araw na ito ng Lunes, Nobyembre 11, 2024. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Kagabi hindi po tayo nakalabas ng video dahil po isang oras lang tayo natulog, whole day kahapon, so kailangan natin mag-recharge. Hindi na kaya ng ating katawan. Kaya pasensya na po. At I hope na nasa mabuti kayong kalagayan, lalo na yung mga dinaanan ng bagyong si Nika. At kasalukuyan ay mabilis naman po itong kumikilos across Northern Luzon at lalabas na po siya sa may dalampasigan po ng Ilocos Sur. At mamayang gabi, baka nasa west coast na po siya o nasa West Philippines na po, west of Vigan, itong bagyong ito. At medyo maliit po ang kanyang sirkulasyon, although may mga dala pa rin ulan na inaasahan po sa mga lugar na dadaanan po nito. At may hangin. Okay, although severe tropical storm na lang siguro itong system na ito. So, umpisa na natin ang update. Kumusta na yun si Nika? Ito po ay tumawid na po ng Hilagang Luzon. At samantala, ito po yung mga ibang bagyo. Didiscuss natin yun isa-isa. Na mukhang nagkakaroon po dito ng temporary highway ng mga bagyo. Dahil po lahat yata papuntang Hilagang Luzon. Mag-pray po tayo na sana humina po itong mga succeeding systems. At medyo mapanganib po ito sa mga areas na pwedeng daanan. Ito na po yung bagyo na yun. Pa-exit na po siya sa area ng Ilocos Sur. Okay? At sa may Cardan na po siya. O Cardon. Excuse me. So, nandyan na po siya. At medyo humihina na yung kanyang convection. At nawawala yung mga rain bands niya dito. Nagninipis. Okay? At posibleng pag-exit niya dito sa may West Philippine Sea, mamaya ay tropical storm na lamang po siya o severe tropical storm. At nakita natin yung kanyang malalakas na ulan ay nandito sa may bahagi nito ng karagatan ng Balintang Channel. Okay? At ito mga light to moderate rains na lang po yan. Mabilis naman po ang pagtakbo niya, pagtawid. At ito yung radar shot niya kanina bago naglandfall mga alas 8 sa may Dilasag. Okay? At sa may bahagi ng border ng Isabela at Northern Aurora sa Dinapigue. Diyan po siya naglandfall kaninang 8:15 to 8:30 and then ayan na po. Tuloy na po siyang bumilis patungo sa Hilagang Luzon at hindi na po nakukuha ng radar ng Pag-asa ang kanyang pagpasok sa inland dahil po covered na po ng mountains ang sensor ng radar. At ito po yung track natin kanina. Pag landfall niya dito, mabilis na kumilos po siya at mga tanghali nandito siya. Medyo on the dot naman po sa tracking natin. At sa mga oras na ito ay nandito na po siya sa may Candon, south of Ilocos Sur at inaasahan po itong lalabas na po sa may West Philippine Sea na yun pong oras na ito. Okay? And then ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. So lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng hapon. At ito naman pong isa ang didiscuss natin, itong bagyong si Ophel na inaasahan pong papasok ng Philippine Area of Responsibility mamayang hating gabi. At mukhang tropical storm na po siya. Okay?
Hindi pa po binibigyan ng international name ng Japan Meteorological Agency dahil TD pa sa kanila, but inaasahan po ito magiging Usagi. Yan po ang next name. Japanese name po yan, ibig sabihin ay rabbit, okay, o bunny. So yan po ang system na ito ay mukhang patungo sa general direction kung saan dumaan si Marce. Dito naman po sa may area po ng Northern Cagayan. So mag-prepare po kayo mga kababayan ko dyan sa bahagi ng dulong Hilagang Luzon sa pagdaan ni Ophel sa darating pong Huwebes, okay? Huwebes po ng gabi ang inaasahan pong pagdaan dito ni bagyong Ophel. At inaasahan po magiging malakas po siyang typhoon, mga category 3. But let's hope and pray magbago pa po ang track since this is still 3 days from now. Hopefully, umakyat pa po punta dito para hindi na po makasalanta ang dating dinaanan ng marami pong bagyo dumaan dyan. So, nakakaawa po mga kababayan natin. Alam natin ang suffering, ang hirap pag may mga ganitong kalamidad. Mismo ako, na-experience ko rin dito sa Bicol sa noong 2020, yung 3 sunod-sunod din na bagyo. So parang parang naulit-ulit, pero ang highway niya ng itong mga bagyong ito, 4 na nga ay medyo dito sa may area nito. Ito po idadaan, mga tatanong sa Kabikulan, dadaan po ito more or less 300 kilometers northeast of Naga sa Miyerkules po ng Miyerkules ng gabi at early morning ng Huwebes, at mabilis naman po ang kanyang takbo. Umikilos po siya ng west-northwest sa bilis na 30 kilometro bawat oras. At ito po yung track naman po sa Japan. Medyo same din. Malapit na malapit sa Northern Cagayan at inaasahan na rin pong dadaan sa may Batanes. Sa mga kababayan natin dyan sa Batanes, mag-ingat po kayong lahat dyan sa posibleng pagdaan itong bagyong si Ophel sa darating pong November 15. Okay? Medyo late ang tracking nitong JMA, but malalaman po natin yan pag malapit na po. Okay? Ito yung track naman po dun sa isa, si Manye, isang tropical storm sa east of Guam. Ang forecast dati ay malulusaw po siya dito, kaya lang bukang hihina yung wind shear at medyo dadaan na naman siya sa mainit na karagatan. At ayun, mukhang lalakas po siya at pagpasok niya sa Philippine Air Responsibility, ang estimate na pasok kung hindi mag-change ang forecast, hindi mag-change ang kanyang bilis. Darating po siya sa Philippine Air Responsibility o papasok sa power line sa darating pong October 14 ng gabi. So that will be Thursday night. So back to back ang mga systems na ito. At magiging typhoon po siya, but mukhang dito magkakaroon po ng paglakas ng wind shear, mukhang hihina po siya. At ang tracking niya ay similar din dun sa dalawa, bagyong Marce at Nika. So yan po ang babantayin po natin ito closely kasi medyo nasa cone of uncertainty po ang Samar at Bicol region. So we will monitor this system as well. Babantayin po natin ito maigi sa mga darating mga araw. At unahin muna natin si Ophel na mukhang namimiligro na naman po ang Hilagang Luzon. O sana naman humina ang high pressure ridge para umakyat na kaagad itong dalawang remaining system. Itong one of the last 2 sa 4 na mga mabibilis na weather system. Pasalamat tayo, dry phase ng Modern General Oscillation, kaya maliliit po ang mga circulation nila. Pati yung wind radius nila ay napakaliit. Yung mismo lang dadaanan yan. Okay, so ito ang track ng all Asian agencies. Nagmamonitor po kay Manye. Kapag pumasok po ito ng area of responsibility, bibigyan po ito ng local name as Pepito. Okay, yan po ang name ng Pag-asa. At yun, within 5 days pa po itong track na ito. So, highly uncertain. So, we will let you know kung ano magiging tracking yan habang dumadaan dito si bagyong Ophel na sana umakyat din at hindi na po magbigay ng distroso or the destruction dito sa may area po ng Northern Luzon. Nakakaawa po dahil marami na pong bagyo na dumaan. Ito po ang lahat ng computer models. So talaga nandito po yung area ng mga tracks na yun ng bagyo. Malapit po over Northern Luzon o malapit sa Northern Luzon.
Okay, at ito naman po ang satellite animation. Kita nyo yung 4 na bagyo. At ito yung ECMWF. At nakikita ninyo dyan, ito muna si Ophel, papalapit po sa Hilagang Luzon. At ang forecast niya sa Miyerkules ng gabi, nadaan northeast of Naga o Bicol. And then, Thursday ng gabi, maglalandfall po sa Northern Cagayan. And then Friday, nasa loob na ng power itong isa, si Pepito. At mukhang lalapit po sa Kabikulan. Similar din po sa track ni Marce. But ang kanyang pressure mukhang mababa. Hindi maalis ang possibility na magiging super typhoon po siya. So medyo delikado po ang system nito kasi pinapakita ng European model, magla-landfall po siya sa may area na kung saan naglandfall si Nika. Okay, so mag-pray po tayo na sana umakyat po ito, humina yung mga high pressure ridge na nagpupush sa kanya upang pumunta sa area ng Hilagang Luzon. At kung lumakas pa lalo ang high pressure ridge, medyo delikado rin ang Rayon Bicol at Eastern Visayas. But wait and see po tayo, okay? Huwag tayo magpanik. Abangan po ang mga latest updates mula sa Pag-asa at sa mga reliable sources na kinukuhanan ninyo. At always be ready in advance lang. Wag magpanik, okay? Yan lang ang advice ko po sa inyo. Huwag kayong maniwala dyan sa mga social media post kasi ang dami pong mga hindi naman mga experts, kinakalat na po lahat ng balita. And then by using windy, talagang hindi ito para sa mga pangkaraniwan kasi this is for meteorological tools po ito at nagagamit po namin mga scientists at meteorologists, but kailangan pag-aralan. Okay? So ito yung ECMWF rapid ensemble model ensemble animation. So nakikita ninyo dito, umpisa natin ulit yan. Ito si Ophel at ito yung si bagyong si Pepito. Mukhang mas malakas si Pepito sa European model, but wait and see muna tayo at malalaman natin yan pag within 3 days na lang ang system kung saan talaga siya pupunta. So nakikita po natin parang nagkakaroon po dito ng parang highway ng mga storms kung saan po siya dadaan. So kung lalagyan natin ng line po yan, parang nandito po yung mga passage nila. Parang dyan, oh. Dyan yung pagbuga ng steering environment kasi dyan po yung high pressure cell. Dalawa po sila. And then, syempre yung hangin yan, clockwise, pinupush talaga yan system kung saan papunta. So parang mga gliders po itong mga bagyo kung saan nandoon yung agos nitong mga hangin mula sa high pressure area. So dyan po siya dadaan. Mabilis masyado dahil malakas yung high pressure steering ridge kaya mabilis rin yung takbo nila. So depende na po sa oceanic heat content, sa wind shear, kung lalakas siya o ihina. So pray natin na sana mag-recover kaagad. Ito po yung steering environment. So meron tayong high pressure dito. 3 po yan na nakapila sa north of Guam at northeast ng Philippines. So nag-create po dito ng tinatawag nating stream of river, parang stream of river ng air kung saan po dumadaan dyan yung mga tropical cyclones. Dyan sila dumadaan at stationary ang 3. Ang hinahope natin ito humina. Pag humina po ito, ang mangyayari po ni Pepito, pwede na siyang umakyat dito. Pati si Ophel akyat yan papunta dito pag humina ito. Huwag lang po siya lumakas masyado kasi delikado po itong area ng Visayas at Kabikulan. So yun mga possibility, mga tracks na sana hindi mangyari. Pray natin. Ang mabuting balita naman po dahil maliliit po sila dahil nasa dry phase tayo ng Madden Julian Oscillation. So kumusta na yung MJO sa latest na yon? Nandito pa rin tayo sa dry phase. Ito ang Pilipinas, banda dito po ang Philippines. Okay, sa area na ito. At sa ngayon, nasa dry phase pa po tayo. Yung peak niya, nandun pa rin sa may area po ng Indonesia at Thailand. Yung pinaka dry na area ng dry phase ng Madden Julian Oscillation. At sa latest na yon,
mukhang mag-i-extend pa po hanggang, ito nakalagay dito, November 24. Dati November 20, so mag-extend pa rin ng dry phase ng Madden Junior Oscillation na sa kasalukuyan nandito po sa may area po ng Western Hemisphere, sa may Africa. Nandyan po ang mga ulan na marami. At dito naman sa atin ay ang dry phase. Ang Pilipinas po ay banda dito. Okay? So, makikita po niyo dito sa mapa. Ito, November 9. At mag-extend pa ang dry phase. So, pag nandito yan, yung dry phase, magiging limited na po ang mga bagyo. So, let's hope mag-extend pa rin hanggang December dahil ayaw na natin itong mga weather systems ito. Medyo nahihirapan na po ang mga kababayan natin dito sa Pilipinas dahil po sa mga sunod-sunod na bagyo simula po noong September. Nakikita po natin na grabe na po ang mga naapektuhan. Nakukulangan na pong funding relief funds ang ating gobyerno. But yan po, i-pray natin na sana mag-change pa ng direksyon. Let's hope for the best. And we will keep you the very latest, sa mga sunod na araw. Bukas balik ulit tayo para ibigay sa inyo ang pinaka-latest dito po sa dalawang remaining, sa 4 na series ng bagyo na dumaan po dito sa ating bansa. At sana naman po yung dalawa ay umakyat na o humina yung high pressure sa taas nila para sa dagat na lang po yung dalawa at malusaw na rin tuloy-tuloy. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.